Ako po ipinanganak akong super yaman. Makikipagsunugan talaga ako ng pera sa kanila. Gusto nila, sunugin nila ako ng pera nila. Pero sisiguraduhin ko, hindi pa ho ako napapaso. Ubos na yung pera nila. Pero pag sila ho sinunog ng pera ko, pati ngipin at buto nila, abo na. Yung pera ko hindi pa ho naaabo. In your face, sucker! Nakasuhan po ko ng estapa dahil nag-issue ako ng cheque na hindi po nag-push through. Pero yung po ay na-dismiss. Dahil naman po cheque, minsan talaga pagka nauubusan ng pondo, tumatalbog ho yung cheque. Totoo po yun. It's a lie! Totoo yan! What's up mga kaayuda? Maraming salamat po muli sa pagtutok sa ating channel at sa pagsubaybay sa ating segment Norman Mangusin, ang nag-iisang Budol King. At ito po, bago tayo magsimula, ito po ang Ayuda Bati of the Day. Shoutout po kay Ian Tarega ng Gumaca, Quezon at si Boss Vic ng Santa Rosa, Laguna. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yes, mga kaayuda. Ang segment title po natin ngayon, pinamagatang Linlang. Opo, Linlang. Kasi sabi sila ng sabi, ikaw, may naitulong ka ba? Ikaw, may naitulong ka ba? Opo, mga kaayuda, napaglinlangan sila ni Norman Mangusin. Pangalan po di ba? Nalinlang na sila. Francis Leo Marcos. Nung una, opo, pero kinalaunan, umamin din. Siya din daw, si Norman Mangusin, para kayo lokohin. Pag-usapan na po natin ang pagtulong. Hindi po pare-pareho ang pagtulong. Opo, mga kaayuda, apat na uri ang pagtulong. Narito po ang uri ng mga pagtulong. Papakyawin na ho namin yung bigas. Ito po yung update. Maglagay ka ng bigas na magpapakain tayo ng mahigit apat na mga 4,000 yung pakakainin natin bukas. So mga ilang sako yung kailangan natin bilhin? Mga 10. Oh, karga. In your face, sucker! Biruin nyo po, ito po. Biruin nyo po, ito po. Biruin nyo po, ito po. Pero ngayon po, nandito tayo sa gitna ng ating Holocaust. Pero ngayon po, nandito tayo sa gitna ng ating Holocaust. Ibig sabihin, ako yung promotor. Ibig sabihin, ako yung promotor. Ibig sabihin, ako yung promotor. Ito, yung... Ako mismo itong namimili. Ayan. Ako mismo. Okay. Kasi na ba ito? Nag-withdraw ko ng mga 300,000. It's a lie! Nag-withdraw ko ng mga 300,000. Pamimili ko po. At least lang po, pag namigay kayo, wala namang picture taking na babanggitin pa yung pangalan nyo. At least lang po, pag namigay kayo, wala namang picture taking na babanggitin pa yung pangalan nyo. At least lang po, pag namigay kayo, wala namang picture taking na babanggitin pa yung pangalan nyo. Ako, pag nagbigay, nagtatanong nga ho yung pulis kung sino yung pasasalamatan. Ang sabi ko, pasalamatan nyo ho yung Diyos. Hindi ko nga ho binigay yung aking pangalan. Ayan o, I challenge all the politicians who has a lot of promises to our fellow countrymen to act in times of pandemic.
Ito po, mga kaibigan.
Francis, nakarating na sa munisipyo ng Taguig ang iyong tulong na ito yung katuwang mo na si Alagang Perna personally delivered 100 sacks of 5 kilos of rice, commercial rice po yan. Ayan po. Ayan po si Mayor at saka si Vice Mayor. Okay, hindi na. Ang local government in Taguig, papasalamat pa ako through board member Perla Tumaliwan. Ayon sa kanya, galing po sa inyo itong 100 sacks of rice. At 5 5 kilos. kilos. Maraming salamat po, Sir Leo. Okay. Ang tulong dito sa bayan. Buhay pa kayo. Okay, picture. It's alive! Que ondas, muchacho, arriba las manos, caballo, moreno, pelete.